Sa parking area ng mga pasyalan sa Naga City, maagang nag-aabang ng mga sasakyan si Willie Velasco, 59 years old. Ito ang kanyang hanap buhay dahil isa siyang PWD o may kapansanan. Nagtsatsaga sa 10 piso na bayad sa bawat binabantayang sasakyan. Pag summer po, nagpapaparking ako, nagbabantay kan mga sakayan kan mga nagkakarigos. Putol na ang kanang braso ni Tatay Willie. Nakuryente siya noon. Solo parent siya at namatay pa ang bunsong anak. Kaya halos mawala na siya ng pag-asa sa buhay. Pero nagbigay sa kanya ng lakas ng loob ang isa pang anak na si Gab. Ang akay ko po, si Gab. Iyo lang po ang pinakamahalaga sa kuya. Pangarap po talaga makatapos siya. Kaya sabi ko daw, anong gigibuhon ko. Sa maghapon, nakakaipon si Tatay Willie na itinatabing pambaon ng nag-aaral na anak. Kung kinukulang, diskarte niya ang pagluto ng kutsinta o puto at pagtitinda ng gulay. Tulungan din ang mag-ama para makaahon sa kinabukasan. Kung walang pasok, sabay silang bumabangon para maghanap buhay. Itong aram day ko kayang gibuhon sa arong, siya naman nagigibo. Tsaka minsan nga, nagkaklase siya ng, sabi ko, Gab, klase ka, pumasahe lang ang korta ko, nga akong iba, kapangkakan. Okay na yung papasa mga klase ngayon. Scholar si Gab sa isang State University sa kursong BS Entrepreneurship. Ngayong taon, nagtapos na siya sa kolehiyo. Sobrang saya po. Siyempre po, ito na yan yung pinakahintay ko po. After 4 years, gagraduate na. Maugmahon ako, Gab, na nakatapos ka. Natupad mo ang mga pangarap ko sa iyo mo daw. Ako, araw kita ka na pagtios. Salamat sa pagtiyaga mo, man. Para kay Tatay Willie, wala man siyang material na bagay na ipamamana sa anak, nagawa naman niyang gampanan ang tungkulin bilang magulang. Ang maihanda sa magiging kinabukasan ng anak at maibigay ang pagmamahal sa kabila ng kapansanang bagay na hindi matutumbasan ni numan. May Di Maano, CSN.